Nakikita nyo ba lahat yan? Isipin nyo kung gaano kaganda ang mundo para isuko mo lang ang hamon na binigay sa'yo. Kaysa sumuko ka, accept the challenge. Alalahanin mo palagi na hindi ka bibigyan ng pagsubok ni Lord na alam niyang hindi mo kakayanin. Binigay niya yan sa'yo dahil alam niyang isa ka sa pinakamalakas niyang mandirigma. Kung sakaling malagpasan mo lahat yan, abay, wag mo nang balikan. Wag mo nang lingunin pa kasi natapos mo na, diba? Pinagdaanan mo na, napagtagumpayan mo na, experience mo na, tama na yun. Huwag mo nang i-rewind pa, move on. Dahil ang pinaka-importante, may natutunan ka. Kasi yan naman talaga ang purpose natin dito sa lupa, di ba? Ang matutong madapa para matuto tayong tumayo. Ang matutong mabigo para matuto tayong bumangon. Ang matutong magmahal at matutong masaktan para matuto tayong magpatawad.